Hello, hello. Good morning, guys. Good morning. Ayan, hagdan, hagdan. Akyat na, guys. Akyat na. Diyan na yung hagdan. Akyat na, guys. Akyat. Diyan na yung hagdan, guys. May ganyan, tapos na makarugi tayong gagkat. Good morning, Tita Gali. Hello, hello. Good morning sa iyo, Press. Kumusta? Mega mega love shout out everyone. Hello, Kumusta po everyone. tayong lahat dyan? Dito pa lang ako sa work eh. Tingnan ko nga yung isa kung nagsara na ba o hindi. At masigawan ng konti. Ayan. Close na. Sino bang mga nandyan? Phoenix Channel 101. Ano, tapos nakapasok ka na ba o good morning pa lang dyan napasok? Good morning pa lang. Good morning Ay, pa lang. morning pa lang. Hello, Fodi. Mega love shout out everyone. Sila, shout out. Ayan, bakit malapit sila? Tatatlo pa lang. Ha? Tatatlo pa lang tao. Ko kasi naririnig. Pag ganito. Dali, mayroon yata ako. Baka meron akong headphone. Baka asyok siya dyan ta. Murat. Ay, alay. إجارة؟ Biro? لا يجي؟ Biro? أنا بيرو شارع قتيبة. Ro? Rintiya biro, ro. لا أنا بيرو شارع قتيبة يجي. أنا أمس بالليل رو بيت Weh. أنا Rah, maratanya headphone. إيش وين ناسي؟ Terus ka na nakatipot din. Paano ito? Para nakatipot din. Mau natin. Ba din? Rintiya biro? بس أنا داخل بيت ما فيها. هذا سيدي أنا بعد شيء عشان هذا أنا أجيب مني هذا هو بيت واحد هذا كله دوا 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 هي فيها؟ هذا جديد؟ تليفون جديد؟ على طول أنا ما يعرف يستعمل هيدفون يخلي داخل جيب أنت ليش تقطي؟ أي تيه هو Live shout out. Dumakion Trip. Ayan, ang Dumakion Trip. Pan. wala akong headphone na nadala. Kung konting sumali ng BLT. Pwede ba siyang magpa-jacket, mag-jacket? O hindi? Oo, I-stop mo na ang jacket. Nasa kanya yung Ha? pag-jacket eh. So, nasa kanya yung pag-jacket. Pwede siyang Ayan, nasa na siya. wala pa si Mayora ngayon.
Baka mamaya pa rin yun. Saan pa yung mga iba? Si Martes, ano na yan? Dapat nandyan na. Kasi 3:30 na. Ano na bang oras? 3:30? Nakauwi na rin si Kapsat Marites. Pauwi na. Guys, asan na naman yung mga uniform nyo? Mag-uniform naman kayo, oy. Sandali nga, pumasok ako sa Ayan, may GC. bisita. Bisita natin si Pasok ako sa Russia. GC. So ito lang, Audrey, Benita, Nobilin, Lily, Sherlyn, Maybell, So Paulino, Marites, Kadadilin, bakit wala Tagalin Bruce nagpang logo, kakabsat. ang painagan mo dito, hindi Tagalin, madi ka nag-fill up. Ha? Madi ka nag-fill up. Bruce logo, kakabsat. Arat na. Hindi ako nakapag-live ng maayos kaninang umaga. Kaya lang, naano kasi ako doon kay Sherlyn yung ano niya, yung videos niya. Nag-start ako 1:30 kagabi. Hinintay ko talaga yung live ni Mayura. Tapos nag-start ako mag-play sa kanya. Ala, inumaga, akala ko may 8 hours na, 9 hours na. Tingnan ko 1 hour. Kasi nag-stop pala yung ano niya, nag-stop yung nilagay niya sa playlist kaya hindi tuloy-tuloy. Muntik kong dinagawa. Apa nga tayo tayo. Anda ko, maminsan da lang ko mag-submit. Kasi naglalagay ako ng dati ikwak na rin yung form data. I-type talaga channel da, tapos submit ko na. Maminsan lang mag-submit. At kita nyo ni, namin nag-submit ni Kabsat Benita. Sa Buray, amin manin ni nagaduman si Burayin tayo. Nobilin na Victoria, nag-send ko naman ng Hindi ka pa Sino akin kanya di... Ha? Hindi ka pa nag-send. Di. DJ form nga ako. Ada ngamin kibababak na form. Nag-send so, kaya. Imo na anak kaya nga nag-send di Oh. Nag-registered na. Ada. Hindi ka ikukwam. Hindi ka bagbagsak mo kay lang. Nag-registered na dagos. Di nakita na. Di nakita. Nagadumit lang ko na Hello, Marites. Mag-love shoutout kabsat. Ayan na pala si Mayora. Nagrigat talaga din. Madik kaya mangmangog. As in. Response ko na. Nag-response ko na kit. Kabaligayan. Love shout out, Beloria Gumpan Marites Tagabi. Ayan, akit na Kabsat Marites. Kabsat Beloria, akit na kayo. Para makapag-umpisa na tayo ng VLC natin. Ayan. Find the best of me. Apa na gadong set of it. Forty-one entries. Guys, sakyan na guys. Sakyan na. Ano makarugi tayo yung dinagsak? And tapos naman na yung ni Maybell. Tapos na yung premiere niya.
Sabay na si yung patras ko. Rex TV channel host, di ako makakyat mahina net. Kaya maraming salamat Rex TV channel. Ang dami nag-response ka ako dito sa Google form na ano. Yung pala, maraming nagdoble. So, kailangan na naman burahin lahat. Sa guys, sakit na guys. Ayan, sino walang pangalan pa rito guys? Sino walang pangalan? Tan, good morning. Ayan, good morning, partner. Naku. Saglit lang ako makaakit ha, kasi lumabas saglit yung mga amo, babalik sila agad. Pagbalik na sila, baba na ako ha. Okay lang. Ayan, okay lang. Mas importante yung trabaho. Problema sa mga kasama natin, lahat na sila. Oo, kasi awan samot ti trabaho dakwa. Awan samot ti trabaho dagitay kadwata. Isudan pa lang ti kadwam adit. Then partner, yung dito nagduwada kaslahan dan samit kay atin. Kung gano'n pa walwalut pa lang mat. Pero na misi, ayan, Adel pakigamit yung yung logo. Good morning Adel, good morning. Shout out. Yan pakigamit na lang yung yung logo natin para makapag-umpisa na tayo. Marites Tagabi, Mabel Corota. Apa ayan dakwa? Russia in Norway. Ati gali umakyat ka, Kamsat Marites. Nakatambay po si Pico, world mo. Work mode ka no. Oo, sige lang at Kamsat Dolores. May activities lang kami at sinpong makinig at makisala at pwede rin po tayo wag lamang pong magbaba ng link. Please respect. Ayan. Sa mga bisita po ni host, host your link. Observe po kayo dyan guys kasi po meron pong activities ng Ilocano Dyan community, yung community po namin. Ayan. So, mag-observe po kayo. So, kung gusto niyo pa sumali, pare po kayong mag-PM sa mga admin. Ayan. Maraming salamat guys. Ayun, yung mga ayaw sumali sa BLC, tatanggalin ko na lang yung mga pangalan dito ha. Para hindi ho unfair sa ating mga kasamaan. Kahit nakukunti tayo dito, okay lang. Basta nagpa-participate lahat. Apo Kapitan, umuli ka. Tada kadwa na ni kwa. Kasi bumabaak mo't lang madamdama. Dito yak lang baba, maki-BLC. Si hanak mabalin nagbayag nga ngumayaw. Sige lang partner, sige lang. Right lang umuli ni Sherlyn. Saka ni Kamsat Marites. Ngayon baka numatilo na kapay ni Camel Ariel. Kung garon, baka ilugas-lugas nak dito, edyo.
Nagpidsada pa mo. Baka nalipatan da. Naibagamot ading adil iji grupo nga dati kwa tayo. Nga dati sa rungkar tayo. Nai-announce mo iji kwa di grupo. Mildred Abad, watching here, mag-love shout out Mildred. Yan si Mildred from Taiwan ba Mildred? Hong Kong? Middle East. Yakit ko na itong piano. Yakit ko na si Kabsat Rodel, I work. Kabsat Rodel nung Sabado? Apayahan mo nga day off? Hong Kong si Mildred daw, sabi ni Kabsat Rodel. Hong Kong si Mildred. Bakit? Yan yung pangalan ko nito. Ayan. Adele and Joel Dream, Shack Notif naklang, agkit kita, kaya lagi ako nakamin. Ayan, salamat ading Adele sa paggamit ng logo. Ayan, thank you so much. Okay lang. Ayan, Friday day off ko. Biyernes day off mo. Sige. Kunak no, day off ko pati Sabado. Ay, kunak na akong trabaho yung kay Sabado. Hello. Magandang hapon sa ating lahat. Good morning, good afternoon, good evening. People in the house. Mag-give shout out. 13 million. 13. Ayan na si ba na rin? Kamusta tayong lahat dito? Kung gusto nyo pa akong sasayaw, sasayaw muna ako bago baba. Tapos na yung kalahating oras. Nasaan na sila? 10 pa lang tayo. Dalawa pa yung nakatambay na gamit ko. Dalawa nga sa akin din. Ayan, kasapulan sa nga kwa nga agigpit tayo, tapno kwa. I mean, kasi katawaan da tayo lahat. Kano tayo agrono kastangay kakabsat. So kung dati pa ila kasting klase di sarong karang activities kit han tayo pa ma-perfect. Arit sa tinawan, arit sa ti palang. Mayo kakabsat. Apay lang naka-LS. Hanpay nagidip ni kwa. Naka-LS ka pa ba, Maybel? Maybel Purota, naka-LS ka pa ba? Hindi kasi kagabi, si Maybel Purota, naka-schedule ng 8:30. Naka-schedule ng 8:30 yung yung premiere niya, sabi ko, i-atras niya ng 8 o'clock para mapuntahan natin at saka makapag-adjust ng sarungkar. So, tinapos muna natin yung kanyang premiere. Kahit na Yun na nga, kakabsat. Sana po, pagkatapos ng premiere, dito na po tayo. Alam naman natin may sarungkar tayo. Wala na pa bang tao sa GC? Ayan, sige, baba na ako, partner, ha? Dito na lang ako sa baba. Sige, partner. Baka naman danunan na kayo. Paritamid lang ni Kabsat Marites. Sige. Oo, sige. Panawang kayo pa na. Okay, guys. May ibababa ako rito. Saglit lang, ha? Dito na lang. Kay Pierlin. Ano natin to? Attendance natin to, ha? Saglit lang. Pati-share ko lang ang attendance. Pakipin na lang, Pierlin, kung nandiyan ka nagikinig. Para makita natin kung sino yung nandito na, guys.
Guys, minsan lang kayo mag-submit Mag-submit. Minsan lang kayo mag-submit. Ayan, nasaan na sila? 13 pa lang ang nandito. Okay. Ayan guys, pakiclick nyo yan guys. Pakicheck nyo yan. Kita nyo man na malukatan nyo kakabsat. Deta ako. Deta link dito ng baba. Yun na Adri, nakulong sa toilet. Oy. Ano nangyari sa'yo Adri? Nakulong daw sa toilet. Kasano nga i-open dahil ito kabsat. Di mo't makasign. Sorry guys, check ko lang. Wait lang. Pag-wiggle-wiggle dito yung ko. Naka-premiere si ano? Si Audrey? Ha? Naka-premiere ba? Madi mabalin nga edit for sign in. Sino yung naka-premiere? Naka-premiere ba? Ito Si pa-upload. Ayesha? Si Ayesha Nam? Na-notification ako sa kanya. Kahit si ano, si... 17 seconds. Mag-upload lang yata. Nako, ito yung ano ko. Ito yung na 10% lang guys. Dito. Copy. Then. Okay guys, yan guys. Ito na ba yung form? Okay, check nyo nga yan guys. Check nyo nga. Kabsat Sherlyn, jaketan mo si Adel and Joel, Dreams. Ato lang gamit si Pic, mabaling ko gamitin. Sige, Ayan. sige, ading Adel, okay lang yan. Yung mga ninja ninyo, okay lang yan. Sherlyn, ito yung ipin mo. Itong huling nilagay ko, Sherlyn. Yan ang ipin mo. Yan ang attendance natin, guys. Guys, yan yung attendance natin. Yung, wheel of name. Nawala na yung wheel of name natin. Ito, okay na siya.
Guys, yung mga attendance niya, mag-fill up na kayo dyan, guys. Submit Okay channel na, lang, okay na. isang beses lang ho kayo mag-send para po mga ano natin. Pakicheck. Pakicheck dyan kay Kabsat. Nandyan na, tapos na ako. May access ka dyan, Kapsat. Mag-ano ka lang, mag-fill up ka lang. Tapos na, tapos na. Ay, mag-fill up. Punta ka sa Google Form, tapos sign in ka. May access ka dyan. May makukuha mo yung copy mo. Okay. Attendance na kayo, Kakabsat. Nandyan na. Magkano tayo, guys? Automated tayo. Subukan natin yung mga ganyan. And then next time, guys, yung ano natin, doon sa listahan natin ng resibo para ho hindi mawala yung mga channel nyo. Ay yan na rin ang gagamitin natin, guys. Ang may access niyan, ako at saka si Sekretarya. Si Apo Sekretarya Marites Tagabi Brave Heart. Ayan. Yan. Brave yan, brave. Brave yan, brave. Ay, ano man ito, Kabsat? Yung ano naman ito, yung mga BLC? Yan yung... BLC ba yung binigay ko? Oo, BLC. Oh, wrong. Saglit, guys, saglit. Wrong yung... nilokan dyan sa wrong yan. Oo, iba na. Tapos na ako doon. Pero yung access natin para sa attendance, wala pa. Hindi pa na-send. Pero yung ano, naka-sign in na ako. Okay na yung attendance natin. Mag-attendance na kayo dyan, Kakabsat. Okay. So, bigyan kita ng access nito. Email to Marites agad. Yan kita. Send. Ayan, message send. May access ka na dyan. So, apat pa lang ang nag-ano guys sa Rodel Villaros, Marites Tagabi Vlog, Dumapion Trip, and Uni Gracie. Guys, andyan yung attendance. Mag-send na kayo dyan. May time po yan. Yan pa lang nagre-respond. Guys, andyan nakapin di attendance sa Kabsatlan. NGO, Al, fill up kayo dito nga to. Arita, nakapin. Sa mga members dyan, first, for ano ba, Kabsat Willie, magbigay ka ng ano, yung mga 5 first na mag-attendance, bibigyan natin ng ano, tegli 5 WH. O sige, sa akin, play all. O sige. Yung mga first member na mag-attendance, bibigyan ng ano, ng 5 WH. Wag na yung mga ano, wag na yung mga muni. May mga exempted. Yung mga muni dyan, exempted na yan kasi ano na yan. Di na yan ano. Guys, pakicheck po yung ano guys yung attendance na dyan. Mag-sign na po kayo sa attendance. Kabsat Marites, naka-access ka? Hantay, agoray ka kung nag-agwaday ko. Ha? Awantay. In-send ko kanya mong ito ko. Yes. Willie, Bara. Yes, dito na. Done? Yes. Fill out Mabel form. Corotan, Al, ayan. Sige, meron na sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pa lang. Laning Gio, attendance para sa present ba yun host? At Laning Gio, yun yung attendance natin kung sino yung present ngayon dito. Apay, si Kalang tayo makakita dito, DJ, mga nag-attendance. Guys, meron pa ba yan hindi nakano? I-type nyo na lang dyan yung pag wala kayong pangalan dito sa BLC. I-type nyo at ita-type ko na lang dito. Ida-direct ko lang isulat. Next time po, next BLC natin guys, ibababa ko yung link sa GC natin at doon kayo mag-fill up. Ito yung mga naka-fill up lang po na na sasali sa BLC natin. Foodie Mix, present ako. Andito yung mag-fill up ka na dyan sa form, Kabsat Foodie. Silent mo, Dodote Amo. Okay, sige po sa Lace with the Light. Thank you. Sige, Kabsat Dumakyon. Play all harang.
Sana all daw. Yung mga yung mga tapos na dyan nag-attendance. Tingnan natin, si 7 pa lang, oh. Sino ba yun? Si Rodel Villaros, Marites Cagabi, Dumakyon, Yuni, Alpangilinan, Maybel Corotan, Tita Gali. Yan pa lang guys ang nagsesend ng attendance, oh. So, sino yung mga dyan, yung mga nag-attendance na hindi pa muni? Si Tita Gali, Rodel, Tita Gali, si Alpangilinan, si si Maybel, at saka si Tita Gali. Rodel, Ikaw, monetize ka na. Si Dumakyon Trip, money na rin. Si Kabsat Uni, money na rin. Pangilinan. Yan, si Lan NGO. Lanin Gio, money na yan. Oh, Sino pa sayang. yun? Si Foodie, si Foodie na? Si Foodie? Foodie Mix, mag-attendance ka na dyan, Foodie. Yan yung attendance natin, guys. Andyan nakapin. Sila Sweet Delight? Money na yata to Hindi pa ba? Ipapaliwanag ko to, guys. Kaya po meron na tayong attendance. Kahit naka-BG kayo, guys, kahit na naka-BG kayo, at least andyan pa rin kayo na nagko-comment tawag nito. May lang kahit naka-BG kayo, at least makita yung comment nyo. So, kaya po na tayo nag-attendance ngayon. Kasi po nakikita natin yung iba parang nambubudol na. Magpapakita, tapos aalis. Maruleta, manalo sa ruleta, hindi na babalik. Ganun po. So, maghihigpit tayo ngayon, guys. Walang magagalit, guys. Lahat po ang gagawin na natin ngayon. Listahan ng BLC, Google Form. Attendance, Google Form. Listahan sa resibo, Google Form. May access po dyan si Apo Secretaria Marites Tagabi at saka ako. At saka si Kadadi Ray. Ayan, kami po ang gumawa ng natin para po makita natin yung mga legit na kaibigan natin na hindi nambubudol. So lahat po yan, ayusin natin yung rules natin, yung tungkol doon sa logo natin, na hindi gumagamit ng logo. Kahit sa Ninja naman, pwede nakalagay naman doon, guys. So, ayan, sa mga konti na lang yung WH, pa-mention sa GC para po matulungan natin. Si Kapsat Maybel, excuse nga Kapsat Maybel, si Kapsat Maybel hindi pa siya muni? Hindi pa yata, hindi pa muni si Kapsat Maybel. Hindi pa? So 5 na to, si Tita Gali, si Rodel, si Alpangilinan, Life Sweet Delight, at saka si Maybel Corotan. Congrats! Play all down ni Kapsat Willie. Watching now, Boss Panyang. Play all yan. Hindi, ganito kasi yan, guys. Kahit naman hindi nyo sabihin, nag-play ako sa inyo. Tinitignan ko yung malapit ng matapos. Play natin lahat yan. Abangan natin ang pagtatapos ni Kapsat Rodel. Hindi po natin kailangang bigyan ng premyo yung mga nag-a-attend dito sa ginagawa nating activities, guys. Kasi po, ito talagang activity natin. Oo. Hindi na natin kailangan maghintay ng pa-premyo. Kailangan nating umattend. Kasi po, once na kayo ang nanalo sa ruleta, kung hindi naman kayo nag-a-attend, bakit mag-a-attend yung iba, di ba? Hello. Tama ba ako mali? Let's say ako. Sabihin natin guys ako. Every sarongkar tayo hanak ng mapan. Every sarongkar hanak mapan. Agpakita krumarakon. Agpakita krumarakon. Tuno siyak ti mga abak tumitin. Alangamit nga mapang kayo. Kanayon kayo nga present siya. Kanayon absent. Alangamit nga umay kayo. Ganun yun guys. Kaya bigayan lang tayo. Oo nga, Sherlyn Quason. Ano ba sabi ni Sherlyn? Yun. Sobrang excited. Ayan, salamat daw sabi ni Maybel Corotan. Dana po sa attendance, sabi ni Foodie. So okay guys, mag-attendance na. Boss Panyang, maraming salamat watching na. Observe po kung gusto niyo pa sumali sa GC namin, observe kayo. Ito po isang pagtutulungan para sa ating YT channel. VLC. Use, like, and comment. At meron din kaming padalaw sa mga nag-i-helis sa ating mga kasamahan.
And then, susunod po na activities from level 3 ay Ilocanian Premier Marathon. Sabay-sabay po tayo ay inaayos pa namin ni inaayos pa namin ni Chabsat na Marites. Nako, bakit ka nalaglag, Iho? What's wrong with you? Donate ko kay Foodie Mix Channel 101, sabi niya. Oo, hindi naman tayo nasanay dito, pero ilang araw na wala tayong BLC, di ba? Natambay yung BLC natin. Kumbaga pa-welcome lang yun. Pa-buenas. Yan, 15 million in the house. Sana yung mga sana yung mga naglista diyan ng mga pangalan para ma-BLC. Salamat po, Boss Panyang, sabi niya. Pakitingin po yung meron na ako sa attendance. Meron na Kapsat Benita na check na meron na yun. Ayan, andyan yung Google Form natin sa taas, guys. And then sa resibo natin, guys, para wala pong sisihan kung bakit daw po meron nawawalang pangalan sa listahan. Google Form na rin po ang gagamitin natin. Ang makaka-check lang po ako at saka si Chabsat Marites, and then i-share na lang namin doon sa mananalo pala. Ayan. Tingnan natin yung andyan na. Benita Mix Vlog, Foodie Mix. Ang kulit na. Chabsat Foodie, once lang kayo mag-send. Win nga Rod, Gabsat Yunis, nagsingpet kasi pag-graduate daytan. Chabsat, maminsan kayo lang may tag-send tikwa, tap lang nga madoble-doble nagan nyo dito eh. Nadoble si Foodie, 2 beses nag-send. Isang beses lang kayo mag-send guys. Manang hello, manang hello kano, kunanan. Tatay, okay. Tatamanan manang. Kitain nyo guys, dati pa na dito, i-share ko dito, share ko dito. Tap na makita yun, dagi nag-type in. Ayan, i-click nyo yan ang may attendance na kakabsat. Yan ay may attendance. So, tingnan nyo kung nandiyan yung pangalan nyo. Marites Tagabi Vlog, Dumakyun Trip, Eunice Crazy 23, Al Pangilinan, Mabel Corotan, Tita Gali Vlog, Lan NGO Vlog, Foodie Mix Channel 101, and Benita's Mix Vlog. Si Kabsat Viloria, hindi pa Bumaba ay baka inano niya yung mobile niya. Naka-premiere si Jenny. Jenny Alaman? Hindi, si Jenny Audrey. Jenny Audrey. Daling nga ito PM ko. Oo, ako nga din may premiere ako 9:30 ng Pilipinas time. Akala ko 7:00 kasi yung umpisa natin. Kaya nag 9:30 yun. I-adjust mo pa lang 11 Kapsat. Mabalin mo pa i-adjust ito. Ako nagtatakot no 7:00, eksakto 8:00 day BLC, eksakto dapat may sa oras kagudwa ko na naabutan mo. Ayan na ka din, datay ko akon, premiere kon. Alas 11 Pilipinas, sana oras di alas 11, alas 6 dito eh. Anong oras kayo, Marcos? Rugyanan tayo, naman doon. Next time na i-ano natin to.
Aayusin natin to, hindi pwedeng kanayin mo kasi limit nga kuha. Sige, Maperde palitan, dito kuha tayo, maperde palitan ko na lang yung oras busy ko. tayo, nakastalaunay tara kami din tayong kakabsat. Omit-unit ni ko. Di pwedeng ganito lagi kakabsat, 13. Sino na lang nandyan guys? Awan makaungungit ka awan ti kakabsat, wala sana magagalit sa inyo kung maglilinis sa GC ha. Kasi pa nangyayari ngayon, parang binabaliwan na nila yung natin, GC natin. So, itong ginagawa nating activities guys, nakakatulong to sa GC natin, sa natin, sa YT channel natin. So kung hindi kayo interesado, maaari na po kayong lumabas. Wala naman pong pilitan to eh. Bro Paulino TV. Okay, type present na dyan guys. Type present kung sino na lang nandito para matapos na to. And then next na kung sino yung wala, tanggalin ka agad sa GC. Okay, magagalit guys, pero ayaw naman naming masira itong GC natin. Itong ginagawa naman natin, hindi naman nakaka-stress to. Marami nagsasabi na pressure, stress. Hindi naman nakaka-stress to kasi minsan-minsan lang to. Oo, tsaka syempre, ano din natin, kumbaga, ginagawa naman natin ito para sa atin lahat, hindi lang naman para sa atin. Wala naman, kumbaga, kung isipin ba, kabsat wala naman tayong sahod dito eh. Kaya nga Kumbaga, eh. ginagawa natin ito para makatulong tayo sa mga kapatid natin na para sa atin din lahat kasi lahat kailangan natin ito eh. Kung kailangan nating magtanggal sa GC, magtatanggal tayo para maging maayos lang. Kasi tulungan lang tulungan lang ang gagawin natin. Hindi naman yung hingi ka ng tulong pero hindi ka naman tumutulong. Oh, sige, kabsat Light Sweet Delight. Ano na lang, sige, ano ka na lang din sa BLC, total, nandyan ka rin naman. At nakikipag-ano ka naman. Okay lang yan guys, okay lang. Yung mga naka-BG, maraming salamat. Maraming salamat sa mga naka-BG. At least andyan kayo, may attendance kayo. At least nandyan naman kayo. Oo. Pero yung nandito na nga, yung palaging wala, tama, nagsesend nga ng resibo, nag-play ka. Hindi naman nagpapakita sa sarungkar natin, isang activities natin to guys. Kahit na nag-play ka, kung hindi ka naman nagpapakita, hindi ka naman uma-attend. Next time, pag ikaw ang nanalo, anong gusto mo? Sasarungkaran ka ba nila? Hindi ka naman sasarungkaran kasi hindi ka nga namamasyal eh. Hindi ka nga uma-attend, bakit ka nila pupuntahan? Ganun yun guys. Ang gagawin din sa'yo, mag-session lang din sila na resibo sa'yo. Walang pupunta sa sarungkar sa'yo. Kasi itong sarungkar kasi guys, kaya tayo nag-set ng sarungkar para rin makatulong sa W8 maliban dun sa play nating 5 hours. So dun sa mga may amo, gaya niya ni Lay Sweet Delight, andyan yung amo niya. So okay lang po yan. Hanggang madanagan ka sa Lay. Okay lang yan. At least nandiyan kayo. Oo, Napakita at least niyo nandyan siya. What I mean is like yung hindi na talaga nagpapakita tapos nag-session na resibo. Nag-session na resibo. Yan, explain na example natin si Adele. Si Adele, hindi siya sumasali sa BLC pero uma-attend siya sa sarungkar. Nandiyan pa rin siya. Oo. So kung kahit na send ng resibo, kung hindi ka naman uma-attend sa sarungkar natin, anong gagawin sa'yo? Pag ikaw ang nanalo sa sarungkar, sinong pupunta sa'yo? Hindi ka nga uma-attend. Ganun lang yun guys. Bigayan lang. So, kung sana magagalit guys pag maglilinis po tayo sa GC. At i-monitor ng gusto. Kung ano yung sasabihin ng monitoring team, yun ang masusunod guys. Respeto lang ninyong nakalagay naman sa rules yan. So, sige, tuloy-tuloy na tayo guys, kahit konti tayo. Sige, Madam Biloria, mag-sign ka na dyan sa form ng attendance. Pag wala dito, tanggalin ko kagad dito sa
Wala magagawa, wala sila. Okay, next ko muna to, mamaya na ako. Sige, sige lang, Kabsat Light Sweet Delight. At least Close nandyan ko ka muna to. naman. Okay lang yan. Okay lang yun, no? Kapsat Light si Delight. Oras pa kasi talaga ng ano. At least nandyan ka naman, nag-attendance ka naman, nag-ano ka naman. At Oh. least yung presence mo nandyan. Kaya sa mga hindi pa naka-attendance, nandiyan sa taas, dyan tayo magbabase sa attendance, guys. Dyan tayo magbabase sa mga tatanggalin natin. Pagka nakailang attendance na wala siya, kahit na nag-session ng resibo, tanggalin na natin kaagad. Adel, ag-attendance ka na, Adel. Rejay nga to. Yebes Channel. Yebes Channel. Type present. Wala? Kabsat, naka-premiere siya. Naka-premiere. Naka-premiere? Remove na natin. On play. Alam naman nilang sino mamamasyal sa kanila, guys. Okay lang yan. Hayaan mo na muna, Kapsat Marites. Isiset natin yan. Sa mga nandito na nakikinig, guys, iset natin ang premiere ng Saturday. Meron tayong Ilocanian Premiere Marathon na gagawin namin ni Apo Secretaria. Pinag-usapan na namin ng monitor team at saka ni Kapsat Viloria. Tita Gali at saka ni Kapsat Rodel. Pinag-usapan na namin kung paano gagawin sa natin. Para po maraming pupunta sa premiere natin. So i-fix natin yan, guys. Foodie Channel 101. Sino ang makakapunta doon kay Kabsat, ano ba to? Nieves. Okay, wala si Kapsat Foodie. Si Kabsat Pudi, nandito siya, di ba? Nag-excuse siya. Nag-excuse ba siya, no? Kapsat Foodie. Oo. Nag-present siya kanina eh. Kapsat Foodie. When, nagdaiso na, dati attendance na niya, ano. Host, pasensya na, pasilip lang ako. Thank you very much, Rex TV Channel. Rex TV Channel, I host, pasensya na, pasilip-silip lang ako. Saan ba updated ka Kapsat, tiganap tayo. Sige. Kaya nga, Adele, tama ka dyan, Adele. Hindi sila updated. Jojo Wins, Tamara, host. Tagalog, shout out. Foodie, baba ka na ng bahay mo. Same thing, present views, and then yung link. Baba mo na agad. Diretso na yan. Foodie, tanggalin ko na to, Foodie. Para dire-diretso tayo. Yung mga naka-premiere ngayon, na hindi mapuntahan, pasensya na po, wag magtatampo kung walang supporter kasi nag-BBLC tayo eh. Nagsabay-sabay. Foodie. Baba mo na, Foodie, para mapunta na kagad. Ayan guys, punta na natin si Foodie. Benita Mix Vlog. Jojo Wines, meron tayong attendance yan. Nakapin. Mag-attendance ka na lang, Jojo Wines. At ilalagay ko sa ruleta yung yung channel mo. Awan Kabsat Jojo Mines, ang una pa lang natin susugurin ay si Kabsat Foodie. Sugod na tayo, nandyan, nagbaba na ng bahay si Kabsat Foodie. Sugod na tayo.
5 minutes ha, guys. 5 minutes. Ay, 7 minutes. Gawin na natin 7 minutes kasi ano eh. Pati Ninja, guys. Isugod pati Ninja ha. Twitch account. Para marami tayong susugod. Twitch account. Rex TV channel, pakitanggal po mamaya na lang po yung link po. Yung patatamsakan mo po, meron po kayong activities, saglit lang to matatapos kami. And then magkikipagdikitan kami sa iyo Rex TV vlog, TV channel. Sorry. Pakitanggal po muna 'yan. Rex TV vlog. Sherlyn Tuason, sa Sherlyn, pakitanggal mo muna yung Pakitanggal mo na yung jacket niya at jacketan mo si Jojo Wines. Twitch account, guys, Twitch account. Guys, wag pupuntahan mo na yung link ni Rex TV. Wag mo nang pupuntahan. Kay Lace with Delight, ay kay Foodie pala tayo. Kay Foodie tayo, guys. Kay Foodie. Kay Kapsat Foodie. And then next, si Benita's Mix. Sherlyn. Kapsat Sherlyn. Okay lang yung Rex. Delete na lang muna para hindi malito yung mga kasama natin. Saglit lang to kasi kukunti kami ngayon. So, pakitanggal na lang muna. Mamaya pagkatapos to. Sa mga wala pang attendance, andyan yung Google Form sa taas. Pa-attendance na lang dyan sa mga member po ng Ilocandian Community. Jenny and Audrey, na lang dyan sa taas. Wala naman na magko-comment, guys, na. Okay, check ko yung attendance. Sherlyn Person, Bilore Jojo Wine. Jenny, wala ka pang attendance, Jenny. So, guys, dito tayo mag-check lahat sa attendance. Pag wala akong attendance, dito kami magbibilang. Huwag kayo magagalit pagka kayo ha. Adele, hanggang ka pinag-attendance. Down kung pa attendance ko din eh. Attendance ka pa lang, Adele. Nakapin dyan sa taas yung attendance. Yan. Salamat, Kapsat Jenny, sa attendance. Salamat, Kapsat Dumakyon, sa tusok. Jacketan mo yung mga, Kapsat Sherlyn. Si Kapsat Dumakyon, si Jojo Wines. Twitch account, guys, para po madagdagan yung ni Kapsat Sherlyn. Ay ni Kapsat na Foodie. Sa akin, dalawa na yung ko. Twitch account tayo, guys. YouTuber. Ayan. And tama yung ginawa ni Kapsat Ayan, hindi pa nakasubscribe kung mo. Isa ko, kita mo? Pag nag-switch account ako, may dagdag ng naididikit ko yung 35 na channel ko. Wow. Sana all. Account. Sana all. Hindi ko yung tinidikit lahat yan pang pag-graduate yun. Sana all. Maganda nga gagawa ng 200 para pang pag-graduate Agoray ka, tasarunuan ka. Agoray ka, tasarunuan ka. Guys, idagdag nyo, i-type yung channel nyo, kung Ninja yung ginamit nyo para po malaman. Para po malaman natin na kayo po yung Ninja. So, F2, kaibigang Willie. Ayan. So, ayan ako guys ha.
Ilocandian Vlog. Ayan, 18 million in the house. Check ko nga yung mga nag-ano doon. Mga nag-comments. Dito na Okay, ba? so- Attendance done. Pizza count guys. Meron pa 3 minutes. 3 minutes. Marami pang humahabol. Guys, idagdag nyo, i-type yung channel nyo kung hindi yung pinangsugod nyo para makita natin. Yung kasama natin monitoring team, pakicheck na lang po. Jojo Wines, nandiyo pa si Jojo Wines. Upset Sherlyn, jaketan mo yung yung mga kasama natin. Paano po sumali host? Rex TV channel, i-PM mo Marites Tagabi Vlog, Beloria Gumpad, Kaibigang Willie Rodel Villaros, Nora Gali Vlog, Nora Gali, ano ba yung napilya ni Tita Gali? Okay, Nora. 1 minute and 30 seconds. Nora. Nora Gali. Rex, mag-PM ka lang, Rex. I-PM mo si Marites Tagabi, yan yung secretary natin. Ayan o, si Braveheart. Ready ka na, sana si Kabsat Benitas Mix Vlog. Mag-present ka na, Kabsat Benita. Kamasyal ba si Kabsat Benita? Wala siya. New comments kay Kapsat Foodie. Kasama yung mga ninja. Siya Benita Mix ulit. Vlog. Wala. Wala. Hindi, andyan siya, sumugod. Wala pa siya. Wait na. I-close ko muna kung ganun. Andyan siya, sumugod siya. Oo. Welcome, Kabsat Asia. Baka nasa labas pa. Baka Ayan. pabalik pa lang. Kabsat Benita, bakit hindi mo na isinabay yung yung link mo dyan? Isabay mo na yung link. Taglit lang. At saka hindi ba, mayroon pang 1 minute, mayroon pang 1 minute si Kabsat Foodie, pinapapresent lang kita. Type mo yung present views, like, comment, and then your link. And then pag sinabi kong go, saka meron pang 1 minute. May 1 minute pa. Ayes yan, sa Tara. Out. Attendance ha guys, nasa taas yung attendance. Attendance tayo natin. Sige na po. At ayan, jaketan yung mga natin, mga members natin. Yung mga gustong sumali ng marathon on Saturday, isi-set namin in this week. Mag-ready na kayo sa mga bongga ninyong premier marathon. Pero kailangan nating basahin yung rules. Kaya na ba, Kabsat Willie? Huh? This Saturday, next Saturday. This coming Saturday? Yes, today it's Saturday. Next Saturday. Next Saturday. Yes. Today is Pwede Saturday. pag ganun na natin. Next Saturday. Kasi after nitong sarungkar natin, at pag-usapan natin, para madali tayong buwan. Ito guys, spot by spot. May ipopost kami sa GC na itatype nyo yung channel nyo dyan, first come, first serve. Wala pong wala pong palakasan ha. First come, first serve yan. So kung, ayun pala si Sherlyn na, kay Sherlyn pa tayo. Kay Sherlyn. Kay Benitas Mix Vlog pala, ang gulo. Nobilin. Naku, hindi pa nakasubscribe tong isa ko. Nadagdag na naman tayo
kay Benita. 560 ka na, Benita. Kapsat Benita, 560 ka na. Dinagdag ko na yung isa. Kay Benita. 560 ka na, Benita. Kung nagpangit ga yung boses ko, Miti Janine. Dinagdag ko na yung isa. Ayan. Rodel, Sugod na kay Kabsat 569. Benitas. Ay, dagdag ng isa yan. I-update na lang. May 560 na yan. Okay guys, wala na muna ko ba ang comment dyan? Puntahan na muna natin si Kabsat Benita. 31 views. Kabsat Benita, kung andyan ka nakikinig ka, i-remove mo sa comment itong Randolph Rogers. I-remove mo to. Ano to, yung mga ganitong klaseng mga links na doon na kino-comment sa mga porn videos to. Spam lang to, SPAM to, kaya tanggalin nyo na lang. Switch account. Guys, switch account ha. Nobilin, nandiyan ba si Nobilin? Countdown para kay Nobilin. Pag wala nag-present. Nobilin, wala? Wala si Nobilin? Okay. Remove. Para diretso. Wala, kasalanan nila yun. Wala sila rito. Check ko po ho. Oh, Benita, i-delete mo yung mga ganong video. Ano yun? Mga SPM yun. Porn videos yun. Porn videos. Kaya, doon kayo mag-check sa YouTube studio nyo. Doon sa may comments. Makikita nyo lahat doon yung lahat ng comments sa YouTube studio. Lily Gwen, habang pinupunta natin si pa-jacket host ninja ko to. Fuji Channel 101. Pa-jacket na po si Unso, wala andun naman sa premiere ni Ate Nieves kanina. Ayan, Kabsat partner. Awan kasi lang mit natawag na ganun. And sige, remove tayo tap ng malpas. Antay yung basal detan. Okay, so that
Lily Gwen. Wala rin ba? Ninja ko ito host. Ayan. Ninja daw yun. Guys, sa mga wala pang attendance, Adel, attendance kayo in the form. Tatlo ako, makita attendance mo, Adel. Arita form. Yun nakapin. Sa mga wala pang attendance, mag-attendance na kayo dyan sa pin. Diyan tayo magbabase, guys, sa yung mga palaging uma-attend sa sarungkar natin. At yung hindi na uma-attend, sorry guys, kahit na nagsesend kayo ng resibo. Kahit na nagsesend kayo ng resibo, kasalanan nyo yan. Kadadi Ray TV, mega love shout out. Ayun. Late na. Kampay kintimit sa Kadadi Ray. Andyan yung form guys ha. Agore ka, nag-fill up na kaya. Mali pa yung nag-fill up GNT form. Naku, check pa yung gayang tematik pa-absent. Guys, yung form yung attendance andyan sa taas. Sasubmit lang ako. Channel required. Then submit. Pakita niyo yan guys. Ang may gawa niyan sa natin yung anak ni Kadadi Ray. Ayan, attendance kayo, attendance. Wala si Lily Gwen. Okay, automatic delete yun. Mabubulok. Sabi kuya, try ko manin damdama. Sige Adel, pag-click mo dito form Adel, mapanti agpili dito Google Chrome yun ka. Tapos, i-fill yung Google Chrome, tapos just once. From warno ka dito nga LinkedIn, i-type mo lang dito channel mo, then submit. Present. Kabilangan ka na Lily Gwen. Ma-attend ba si Lily Gwen? Yan sinasabi ko guys kanina nyo pa nakikita yung channel nyo dyan sa screen. Tingnan natin kung sumugod si Lily Gwen. Ang kamit nga na pa nagpa-share ka sa Lily. Kararating lang, galing work. Okay, sige. Wala sa attendance. Sorry po, late ako. Naku, Kapsat, Nieves. Okay lang yan, Kapsat Nieves. May next time pa, naiintindihan namin. Pero, sorry Kapsat Nieves, kasi natawag ka kanina, ang tagal bago hindi ka nakapag-present, so na-remove na. So, diyan ka muna, Kapsat Nieves, kasi tawag nito, ibababa na lang natin mamaya. Nag-premiere ka pala kasi kanina. Kapsat Gracie. Kapsat Lily Gwen, idababada ka damdama. Sugudin pa lang dagajay ko, kahit si Kapsat na Nieves channel, sandali at isulat ko. Attendance kayo ka Kapsat, arit na the form. Lily at saka si Kapsat Nieves. Okay, Kapsat Nieves at saka Lily Gwen, humabol kayo dito nga ton, tayo ibabatay gibalayo damdama. Kaunahin tayo pa lang, dagito erit piroletan. 23 million in the house. Maraming salamat. Ayan. Sorry po, late na yata. Late na Kapsat. Ayan. Lily Gwen, pasensya na po ka. Open lang. Sige, Lily Gwen. Magano ka na? Sugudin nyo, dagidyan mo na nga ng abakin Kapsat Nieves channel in Lily Gwen.
Okay po, nalpas. Kapsat Benita. Sinadyo mo na nga nangabak ta tayo. Benita Mix Vlog ni Foodie Channel. Ni Foodie Channel na yung isa. Okay, 2 minutes and 30 seconds para kay ano. Sinadyo sinugot eh. Palipatak nagulo. Benita. Yuni, ready ka na kabsat Yuni ha. Mag-ready ka na kabsat Yuni. Kabsat Yuni. Mag-ready ka na. Pabukas ng pintuan. Doon sa likod. Big heart. Ayan. Ayan. Bali, ano, dalawa pa lang, pangatlo pa lang ni Kabsat Yuni nga masarongkar, di ba? Habol na lang, habol. Pakita na nga tayo para ba. Listen, kita nila tayo. Kapag kami naglumang ka, Ayan. nyamot tahos nga nakalumang mat. Kaya ako nagtatago guys, ang lapad ng ilong ko. Eh, hayaan mo yung ilong kasi diyan sila, ano, Yung ilong ko ang nakikita kaagad. Boss, may bisita kami next time na lang po ako sumali. Sorry po. Okay, sige Jenny. Sige Jenny, thank you. Thank you dun sa pagsugod sa una. Yan, nadama ka na sa magsugod ni Liligwen, humabhabol, tatlo may babadya balay na. Okay, Oray lang patpatublakan. Yuni Gracie, pakibaba na yung bahay mo. Yuni Gracie. Guys, switch account. Bakit andito po konti pumunta kay Kabsat Benita? Man. 1. Cute naman lang tangos. Ibabad na natin yan. Okay, stop comment guys. Kayo ni Gracie tayo. Magwa 1K na yung views nyo. Okay, punta na tayo guys. Huwag na i-skip yung harang guys ha. Huwag na i-skip yung harang. Walk or load. Ayan o. May harang siya o. Wag-skip yung wag-skip yung harang. Ay, may sound. Lapad ng ilong ko dito sa screen o. Magtago muna ako. Ano ba yun? Hindi, maganda yan. Para may in love sila dyan. I-message ko lang na. Sige. In love dyan sa ilong ko. Arakunda dayta. I-message ko lang na in love. Ditagong ko. Mayat dayta tapno arakunda. Wala naman na magko-comment guys. Sanay na kami dyan, Kabsat. Really. Okay. Sanay ka na sa ilong ko ha. Wala mo na magko-comment guys para makita natin kung sino ang sumusugod. Na-immune dan. Agita Milobs ni Maybell. Mag-love shoutout Milobs ni Maybell. Maybell Corotan. Nandiyan pa ba si nakatambay pa ba sino naman yan? Kabsat Mari, Sherlyn, ikaman jacket ni Kadadi Ray. Pang-upat tayo pa lang. Dahito kinikuya. Ay, pang-talog pa lang niya. Ni Foodie, ni Benita, ni Maybell win. Ay, Nico. Maybell Corotan, ready ka, next ka, makinig na. Nakikita na yung channel mo rito. Nakikita na sa screen.
Yes siya. Okay, tanggalin ko na muna to si ano. Maybel, next ka, Maybel. Long niche life Kabsat Willie. Ganun ba yun, Kabsat Nieves? Ayesha, wala yung pangalan ni Ayesha rito. Ilalagay ko na lang dito sa BLC natin. Ayesha. Yan na yun, Ayesha. Shuffle. Twitch account, Kabsat, Twitch account. Lipat tayo ng ano, lipat tayo ng ito, hindi pa nakadikit kay Kabsat yun ito. Sige. Pati yata kay Sherlyn, hindi pa nakadikit itong ano ko. Sherlyn. Tag ko nung abi, hindi pa nakadikit eh. Okay, like 31 ng like. Oy, hindi pa naka-subscribe tong isa ko sa'yo, Kabsat Uni. Dinikit ko na rin. Pakikita nyo kung sino to. Hindi tatandaan, ha? Nakikita nyo yan? Ayan, doggy ni kaibigang Willie. Habulin ko na lang mamaya yung huling may bababa. Sige, ano, Kabsat, ano, Maybel. Hindi ka muna ibababa, Kabsat Maybel. Pwede na bababa host, papasok kasi ulit ako. Maya-maya pa, hindi pa tapos yung time niya kasi ni, ano, ni Uni eh. Meron pa siyang 2 minutes and 30 seconds. Sige, Maybel, pasok ka na at mamaya na lang natin ibababa yung bahay mo. Para fair naman sa kwan. Kasi kung ibababa natin yung bahay mo tapos aalis ka na rin lang, very unfair sa kanila. So, ibababa natin maya-maya, isusunod kita doon sa mga ano niya. Grabe naman. Grabe naman ito si ano, doggy ni kaibigang Willie, oh. Bakit? Doggy talaga. Baka taulan na tayo na gito ni ate doggy na kakabsat. Mawala net. Naglalakad daw si ano, si Kabsat Maybel Corotan. Oh. Jinyed din. Sino to? Ayesha po ito. Si kapatid Ayesha. Si Jin. Sige, ano, Kabsat Maybel, mamaya na lang pagdating mo doon. So, magro-ruleta na lang ako ng panibago. Isasabay na lang natin mamaya. Sige. Sabay-sabay na lang sila nila Liligwen. Oo, mamaya. Mamaya, ano. Oo. Guys, huwag kalimutang mag-attendance dyan sa taas, ha? Dyan kami magbe-base. Mag-attendance. Dyan tayo magbe-base sa attendance. Kung wala kayong attendance, Mag-imas dyan. bilangan natin yan. Bibilangan natin and then tatanggalin na sa GC. Magsayak lang kanin. So, huwag kayong magagalit, guys. Pa naman yung ano, adobo. Kasi po, meron po tayong nakikita sa GC natin na nagsesend lang ng resibo sa receipt pero hindi nagpapakita sa sarungkar sa BLC natin sa mga activities natin kahit sa GC hindi nagpapakita. So, ganyan na lang ang gagawin natin, guys, para po walang magagalit. Kung walang attendance, wala po. Kahit naka-PG po kayo, mag-attendance pa rin po kayo para tumating na natin. Okay?
kung kunanan to dulwati. Jonik, wala ko sinsi. Zen, tama. Wala si Dumakyon. Copy up. Withhold. Okay, sige. Saan yung mga data? Ginagapan na kung kunak. Ginaganak ko na natin. Okay. Kabsat po di. Ay, nandyan Bakit? siya kanina eh. Si Kabsat, Dumakyon. Ayun, nandyan siya. Copy up pa eh. Si Kabsat po di, ang update niya, views 152 to 54. Dalawa lang ang nadagdag. Oo. 128 to 39. So, 10 lang ang sumugod, nag-like. Nag-like. 106 to 127 to 21 ang nag-comment. So, 21 ang sumugod, Kabsat po di. 21 ang sumugod. Yung views mo, mag-update pa yan mamayang hapon. Mag-update. Yung like kasi, yung mga iba nakalike na. Kagaya sa Wow. akin, nakalike na ako, 2 ano ko. Saka comment na ulit. Oo, yung comments, kahit 10 comments pa tayo dyan. Pag-resibo mo ti pagbayad ti balay tayo. Pag-resibo mo dyan, kuma. Makumakas magaling nga advance na ti 3 mo na siya. Wala siyang ano. Oo na, dyan lang ahalis In paper lang. Kasi kung na din yung employee Quit ko, na count, guys. Quit na count. ako near here, kung ano yung jaking bagbagang ti pag-awid alat tayo. Siya forward niya. Oh, sandali, Dumakyon, hindi pa tapos. Hindi pa tapos yun eh. Meron pa siyang Hindi pa nasugod nung sa Kabsat yun eh. Ilan na ba yung Kabsat yun eh? Sandali, tingnan natin. Ilan na yung sumugod kay Kabsat yun eh? Uni Gracie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21. Okay, 21. Marvick Ken, mega love shout out. Ayan, May nandiyan galap yung atin. shout out, Marviken. Ha ha ha. Kala ko. Okay, tapos kay Kabsat na tayo, guys. Akot-akot. Akot in the house. Dumakyan trip na tayo, guys. Dumakyan trip. Yan. Dumakyan trip. Yan, sugod na. Sugod. Payang ka, apewang ka mo. Yung awan kada. Payang nakalamang ka mo. Kaya niya Guys, yung mga wala pang attendance nandyan sa nakapin mag-attendance kayo dyan. Apo na yun dahil harang na ni Kabsat Dumakyonan. Kape. Sapay makakapiak. Palagit ko maning kakabsat date attendance tayo. Nag-attendance na kami sir. 22 pa lang ang nag-attendance, 22. Nag-attendance na kami kabsat 22. Yan. Haba ng harang. Wag skip Attendance yung guys. harang, kakabsat. Tulong na yun. Malaking tulong na yun pag pinanood natin yung harang niya. Kabsat, andyan ba si Nobilin La Vitoria? Si Nobilin, nag-attendance. Baka si Merep. Mga bakso na tatay, tatawagan din yan agad na awan. Ala, dandani kwan eh. Dandani alas 5, alas 10. Gaya man datay premium ko. Move ko. Ayan, ang sangpit si Nobilin. Ang sangpit mo, Nobi, i-type na i-surat ko dyan agad mo. Tiniktat ko dyan agad mo tatay ng abak ka. Kandun da dyan, Niebe. Sige. Ibabatay lang yung damdaman. Next time, guys. Next time. Hindi ka naman sinubok ko, nag-up mo, i-sultan. Guys, next time. Kitain nyo, GGC tayo kakabsat. No, at dati sa rungkar, hanyo isang sabay di premiere yung kakabsat. Minute sila tayo nagawid. Kita ka-ungkos tayang ka, na tayong ground paper. Gusto yan. Lumusot ka lang din di algalim ka, nalpasan. Uy, yan lang Ore, ape kami nga unurong data highway. Kamabaling ka magnati shortcut tilikod. Sa mo pag Amang pati tamay mo siya ron. Pagsakay na kinganag tayo ang cost. sa listaag. Open by bayad na. Plete. Oo, libre naman. Sakay ka lang. Activate ka nagbas na kita sa ano tayo rin. Pwede lang ang papana, sumbak.
pag umaga, mas maganda pa nga na umaga na maglakad. 9:05 open DJ kasang ko DJ boss na take. Andiyan yung attendance guys sa attendance. Ang pakay dito attendance. Awan attendance yung mabilangan data no niya ko na di monitoring team. Ang kayo makaungungit ka kabsat Ginel 25 sino to si Gin? Oray pa kanain kayo gipaspas sa tiresibo, nag-play kayo, tapos ang kami lang mat-attend. Kanyumit lang aramidin dyan doon mga activities tayo. Amila sirbi na guys. Nalakalang may tijaramidin na. Nalakalang may tijaramidin to eh. Play mo siya tiresibo, that's it. Pagpapakita manin, hanggang pa'y active yan TGC, hanggang pa'y makita na ganyan premiere tayo sa baling kakadwa tayo. So, ganun na lang guys. Gagawin natin lahat, Google Form tayo lahat may attendance para makita natin yung active at yung hindi. Mahirap kasi guys yung tanggap ng tulong pero hindi naman tumutulong. Switch account guys, switch account. Switch account, yung mga susugod. May 3 minutes more to go. Baba ka pa, Kabsat Benita. Baba pa ng bahay, Kabsat Benita. Kabsat Benita. Akal kalubanin. Marbiken, pa-attendance na lang Marbiken. Andyan sa sa taas nakapin. Jojo Wines, wala ka pa bang logo? Wala pa palang pangalan si Jojo Wines dito. So-type na natin si Jojo Wines. Sorry, Jojo Wines. Jojo. JL. JL. Jojo Wines here. Okay, guys. Eyes on the screen. Kala ko tapos na. Baba ka pa may isa Kabsat Dumakyon. Balay mo. Kabsat Jojo Wines, mag-send ka ng picture mo kay Kabsat Marites Tagabi. Ayan si Braveheart. Ilang beses nang nasaktan pero lumalaban. Aywa. Dapat ganun tayo. Dapat ganun. Ako, absent ni Tita Gali, awan. Tita Gali, PJ yun, PJ. Nagkakain. Pati. Tap for sound. Pwede din ito. Pwede din ito. Pwede din ito. 2.5 KD, 6 speaker. 3.5 KD. May isang small box, may big box. Wala, remove. Tita Gali, remove. Busy siya. Ala, baka no datapay mo ilagdaldalaw. Agluto ako na natatay eh. Nag-busy siya na nag-busy. Jojo Wines, mag-send ka na lang kay kay Kabsat na Marites ng picture mo. Yung pinakamagandang post mo. Para magawan niya ng Hindi, dagayin ni Tita Gali. Delete ko. Kung naktupay ka, tagsugsugod. Baka na daw, naksot tayo liluto na. Simugod gayam.
Maot kayo dito ha. Magbagay yung Dito gali next kan. Last lakpay lang ka. Last ka no suna. Last. Eh, siya. Last. Oh, okay. Last ka no yung sunan. Last. Apa is sa bali dito niyo. Close, remove all insistence. Flow nga Adam. dito, DJ. Kabsat ni madam. Tapi sama. Okay, sikan kabsat Marites. Tobamon. Ay siya. Agoray. Tagbiro ka pa. Madi nga mabalin nga. Babati premier ya. Ala, dandan nila. Wow. Imog ko kay gaya. Kita yung views niya ako kabsat Benita. 29 to 57. Tapi sama ni Suda. Agoray. Kanya naka-ready. Tapos like na 17 to 34. Comments 14 to 31. That's good, Kabsat Benita. Malaking tulong na yung kaagad, naging 57 na yung 29 views mo. Igurat ako, hello, sa inyo nakakabsat, busy pa lang makasali. Okay lang, igurat ako, attendance ka na lang andyan sa taas. Adok ko pa isa advisor ko. Agoray ha. Attendance guys, Ibabakpay lang. Ma'am, okay lang ma'am. Let's go. Mag-attendance kayo, yung palaging absent. Sorry, at masipag si partner Biloria na magtanggal sa GC. Suda amin di 15 floor ko. Bikal manisok na panak. JT na interview ang kanya sa akin. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kapatid. Ayan, maraming salamat din Kabsat Benita. Okay guys, bakit may pangalan pa si Kabsat Benita? Guys, sa form natin, dyan sa Google form na binabagyan natin, minsan lang kayo mag-attendance. Minsan lang kayo mag-submit. Okay guys, stop comment. Employer, I will take all this one. Nakababa na ako. Alam na kami di karga Jay sa Brown Express. Pan na kano Jay parukan niya. Jay, pag-open ka no to branch na kung na gitu. Dogi na Stop comment, kaibigan guys. Witty. Marites, tagabi tayo guys. Stop comment. Naku, hindi pa nga nakadikit ito si Doggy ko sa iyo, Kabsat. Madipay. Alas 11 DJ kastak. Ready made gitu. Imog ko man na di premier kon pagkapamintlunan. I-move mo manin 11:30. Madipay nga na. Rami dun dalang. Goray garo tenak man pa imog. Pasitmit lang dito yun. Yan yung kadi oras yun. 51. Naku. Orange. Philippine time mo, 11:30 Philippine time. 11:30 goray man takitahot man. Kasi namin talo ko kala ko kanina mag-umpisa na kanina yung ano natin. Bread lang tapos ang dati kasla pansip. Alas Depende 5. sa So, itunaw na lang. goray tay kwak day to. 4 hour bro mo kami. Yang ano ko guys, yung Doggy ko, hindi ko nilagyan ng logo yan ha. May mga logo, may mga ninja ko nilagyan ng logo ko. So ito, pinandidikit ko na lang to. Legit yan, may mga video yan. Datang binaliwa kon manan ti oras nan datay premier kon. Guys, Alas this 6. account ng Alas 11. okay, agroleta kayo, tapos makita dagos na sinod to eh. Yung lang tago pa yung TV gato. 20 Kapag tatay. yung pisina na hangar mo kita nakalata di sir niya. Hindi CCTV siguro kita na lang. Sa teka mo pa nga close to kay gawid kami. Kaya syempre siya may sasakyan, kayo wala. Magbas kayo. Ayan, sugod-sugod. Kita G. Yung G comment ko. Diyan. GBG. Kanina pa umpisa pala. Bro, Paulino in the house. When Kabsat Paulino, tatay pa. May nga ay 2 hours na yata. Sino DJ? Tapos akon. Aywan, ni Kabsat Marlon na awan, busy siguro DJ. Marites. Tagabi. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4,
5 diamond, 5 pa lang dito ko tayo. Sumaro. Rodel. Kapsat Rodel. Pan. Lama. Dik iya bita yawanan na. Ten na kagbigo. Okay, man sure pan mo to yan. Hinakot mo maminan. Madi pinalabaan. May sa sure pan mo tao. Yawid na aja balay da. Di ko pwede na banda ta. Doon na ako so. May sa lang at adata. Tuwa. Kabsat Rodel. Agi babak pa'y balay ka? Dagi tayo umabol. Nakalubanin eh. Sige, baba ka pa. Twice tayo gibaba. Amin ba? Kapsat Rodel. Kabsat Bro Paulino, when tatay kami pa nga nag-umpisa. Kamatong di makamakot. Kamatong Bro Paulino. Magdalawang Bro Paulino. oras. Bro Paulino, i-check ko man yung damdaman. Nagtaga-email man, Bro Paulino, dyan kay copyright mo. Apay, na copyrights. Kapay, nagatuman ng Jolene, kapsat na ako. Okay. Okay. Jen Nedens. Si kapatid to? Si Jen. Mga host, noon niya mga host, butak, noon niya mga butak. sulatan apan. Apan. Okay lang, Marby, Ken. Rin. Mag-attendance ka na lang, Marby, Ken. Nandiyan sa pin, mag-attendance ka. Balat bisita amo kon at thank you. BG na lang. Awan pa'y hostmate na receive ko. Salamat sa pa-BG. Kung pa'y Sige, na-receive mo, sige, i-check sige, ka man sige. yung damdama. Kasi sayang nag-views na, 300 plus 200 eh. Ito, nagsamit. Barbie Ken. Kabsat, akot, salamat. Marby, Ken, nandiyan yung attendance sa taas. Attendance ka lang. Nakapin dyan, ha. Bro Paulino, nakapin yung attendance. Mag-attendance kayo dyan. So, meron ng Kaluulo to ganun. guys, sa attendance natin, meron ng 23 responses. So, 23 responses na yung 23. So, okay. Benita Mix Vlog. Baka may nagdoble ng pangalan. Si Foodie, ka ako ng gabi. May doble. 22 pa lang pala. 22. Mamalak kayo sa mait na yun. Nagdoble si Hindi Foodie. nga DJ gaduma ka pero minutes la sukar lakta. Pasay mo ulit ang nakauyak. Ayaw sa good it. Okay. Dalenji. Ito ka sakto lang na. 24. So, 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sabay ang. Sugar Ang tak. kumapal na gidi ka kadwa na ta. Kung ang dagarod nga handa kaya nga sumra kisonat. Okay guys, attendance kayo, attendance ha. Mag-attendance lang. Kapsat Rodel, nandiyan ba si Kapsat Rodel? Kailangan natin. Kapsat Rodel. Ang sugsukot sa kabsat. Ayun, naka-M2 na siya. Nagtanay, nagbaba. Nagbaba na pala eh. Nagdan kabsat. Nagbaba na siya Okay. ng bahay. Okay, nakapsat Rodel tayo guys. 1, 2, 3. Ano to? Bakit may pangalan ko pa Kapsat Marites? Tinanggal ko na kanina. Neda pa matlanagan ko dita. Ay kakayat ko mo alat ta. Kayat ko manon. So, ilan na lang to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na lang, 10. Ruleta natin lahat to. Para matapos na itong isang ruleta. Maday mo. Namumalitan. Sa balang pati-pati mo kang nakinig siya. Bamlatan. Magnanawal pa ba? Mawalatan na. Ni saan ni so nakit ko. Di ka lata. Di ka lata baban amom lang nga ko kunanano ko. Saan mo na magko-comment guys? Kay Rodel tayo, Kapsat Rodel. Kapsat Rodel.
Switch account ka agad. Ito, hindi pa nakadikit sa ito, Kapsat Rodel. Ay, nakadikit na. Hello. Ayun, narinig na. Natinag yung aking beacon. Beacon. So there'll be your rules. Next, roleta na tayo para matapos tayo. Update 106, 106, 66, 79, 41 to 60. 19 lang ang sumugod kay Kapsat Marites ang nag-comment. Jojo Wine. Sumusugod ba si Kapsat Jojo Wine? Jojo Wine. Mahabol siya. Jojo Wine. Ready ka na, Jojo Wine? Present. I-type mo ang present. Tapos yung views, like, comment. And then, your link. Pakigaya na lang yung ginawa ni Kapsat Marites, Jojo Wine. Ready ka lang nga, ready lang. Hindi pa tapos si Kapsat Rodel. Meron pa siyang 1 minute and 30 seconds. Congrats. Kapsat Marites. Anaan dyan, Kapsat Nieves. Baka mati. 25 million in the house. Maraming salamat. Oh, may premiere si Rams. Marawin ko nga. Ang Rams? May code ko. Nya mga tadati ko ng documentary man siguro. 176, 184. 14 lang. Kanya ko. Dumakyon. 172. 172, hindi pa nag-update. 176 to 84 likes. 74 to 94. 20 ang sumugod. Kay Kapsat Dumakyon. Yan. Oo, 20 lang naman tayo. Yung comments Yung nga sinasabi ko, guys, switch account. Switch account para po madagdagan. Okay, Jojo Wines, baba ka na. Dyan
Medyo marites talaga. Jojo Wines. Baba ka na ng bahay, Jojo Wines. Next kay Jojo Wines, isingit na natin Nieves Channel. Kabsat Nieves, no maminsan, hanya sabsabay di premier yung take one na natin sa rungkar. Ayan. Uray sabay da, basta lulipasin sa rungkar. Lulisang ka pero kurgi. Wen. Nadatero grugi pay laeng mabalintay tantayo pay nagrugi tikwa. Mga 10 minutes or 15 minutes before mga. Gaya yung ginawa na ni kay Maybel Corotan. Kasi 8:30 yung niya, pina-adjust ko ng 8 o'clock kasi hindi pa naman tayo mag-uumpisa nun. So, okay lang yun. Huwag lang isabay yung nasa kalagitnaan tayo ng sarungkar ng BLC natin tapos isasabay yung Huwag po ganun. Para paano pa natin masusuportahan yung yung premiere nyo kung nasa BLC tayo, nasa kalagitnaan tayo ng activities. Huwag nyo isabay, guys. Okay, baba ka na. May Jojo Wines. Jojo Wines, baba ka na. Sabsat Jojo. Okay lang yun, Kabsat Nieves Channel. Next time na lang, next time. Okay lang yun, don't worry. At least, andyan ka na eh. Okay, kay Jojo Wines na tayo, guys. Kaate gamit na. Kabsat Nieves, i-ready mo na. Sumarunong ka kini Jojo Wines. Tapos na may singit-singit na kayo. Tayo, dagiti ko. Pinikat ko kami tatayin kita, natawagan ka, naka-premiere ka. Okay, tanggalin na natin. Andiyan pa ba si Nobby, Lynn? Andiyan pa ba si Nobby? Tumugod ni Nobby? Masugod si Nobby, okay. Kasi alam ang time. Present. Yan, sugod na tayo kay Kabsat Jojo. Nagkakagulo kasi guys kaya ang gawin ninyo guys, subukan nyo mag-back read, saka mag-check sa GC, para makita yun yung mga update natin. Kasi pag hindi kayo nag-update sa GC natin, wala, hindi nyo makikita kung anong oras, kung anong mga activities natin. Ada 146 kada bawa na. Pinduto ka di 146. Pagsublian. Ito na naman guys yung gagawin nating Ilocandian Premier Marathon. By by slot yun ha. Gagawin pa lang ni Kabsat Marites yung schedule, yung slot. So kung may ipi-premiere kayo, kukunin niyo yung slot, sa inyo na yun. Wala na po ibang makakakuha nun. Sunod-sunod na premiere yon para lahat makakasuporta. Nagtapay yung speaker na ba? Okay, Jojo Wines tayo guys. Jojo Wines. Ayan, huwag po skip yung harang. Mag-skip yung harang ni Jojo Wines. Jojo Wines, tinikit ko na itong si Doggy. Meal of the day, rice bukhari, rice bukhari. Bismillaham. Salad. Ano pa tinutut ayan na dito, isaw de bukhari. Apa yang mau kan? Ketika tinangitin ko ang briefing ko ni Jojo Wines. J1. Ayan, may dagdag ako sa iyo, J1. Account ko. Bisina kon. Alamit kanya. Grok yung bitang kon. Ni buo mata di manok mo usday. Marites ba? Prenito konti siguro. Sear. Searing ang tawag yan. Ayan, si Nieves ang susunod kayo na. Butter yata ginamit. Ako, Kabsat Jojo Wines. Ang dami nagko-comment sa'yo ng kon dito, Dalawa, si Daryl. Sibuyas nan. Si Daryl San at saka si Ronald Miles, Jojo Wines.
I-remove mo yung mga ganyang comment kasi porn video yan. Spam yan. Pakita ko sa inyo Ito Jojo Wine, makikita mo Jojo Wine. Olive oil, di pinangprito man siya. Yan ba? Yan ba? Ayan Yung kulay blue na ano yan. Yung kulay blue na yan. Diba? Jojo Wine, kita mo? Yung kulay blue na yan, pag i-clinic mo yan, either virus yan or porn video. Kaya delete mo na lang. I-remove mo sa sa comment section mo. Shak tupay upload ko lang kay Premiere ko ko isungay mo una dagos nag-comments kanya. Dayjay ko scam. I-remove mo, wala namang problema dun sa pag-remove. Net-remove ko. Kala ko una-una pa naman mag-comments. Inaabangan Odel yung Villaros, update 164 views, 95 to 104 like, and 69 to 94 comments. Ayun. 69 to 94, so 20. Wala pang 20. 17. 20 25. Piton, so manupeti may ruleta, pito dagiti nasugod tayon. Ruleta tayo amin Iruleta kadamamin. Iruleta mamamin daytan kabsat. Kabisina ko. Ilan na lang ba ito natira? 2, 4, 6, 8, 9. 9. Iruleta mo na yan lahat? Na natin si Nieves Channel. Baba na Nieves Channel. Ito next time. Ayan na yun po. Nieves Channel, baba ka na ng bahay. Kapsat Nieves. Kapsat Nieves. You're welcome. Kapsat Nieves, pangilan season na natin to na lagi ka na sa ang i-type mo, present, views, like, and comment. Ulit. Sige, okay lang yan. Okay lang yan, Kapsat Nieves. Ano na lang, next time, gagawin mo, present, i-type ang present views, like, comment. Guys, sino pa yung wala dito? Sino pa yung walang pangalan? Sa ruleta. Si yata, sumusugod si Marbiken. May pangalan ba dyan si Marbiken? Wala si Marbiken. Sumusugod si Marbiken. Dagdag ko na rin sa Marbiken. Ano na tayo? Kasi merong naka-line up dito na second pa. May naka-line up na 3 pa rito. Nieves Channel, nakababa na si Nieves. Next na si Lily Gwen, ha? Next, Lily Gwen. Iroroleta na lang natin to next season. Sino nagbaba na sino yung naruli nung lumabas kanina na hindi nasugod? Si kapatid Nieves? Si Lily Gwen, nagbaba na si Nieves. Si Lily Gwen na susunod sa kanya. Meron pa siyang 3 minutes.
May 3 minutes pa si Kapsat Nieves. Guys, Oh, Nieves si- channel tayo, guys. Nieves channel. Si Kabsat Maybel, hindi daw? Si Kapsat Maybel, Oo. ibabalik ko na lang yung ano niya rito sa Runeta. Para Kasi, next na yan. oh, O sige, kasi tanggalin ko na siya dito. Sinulat ko pero hindi pa ano. Sige, sa susunod na lang na episode natin. susunod na ano na natin to. Guys, Tapos tapusin silili na ko natin, rin. guys. Ibalik na lang natin yung ano ni Maybel dito. Maybel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyempre lang mat. Dito. Lily Gwen susunod, tapos si Nobilin. Si Noveline. Okay. Oh. Ayan, Idagdag mo Nieves channel, guys. Nieves channel. idinagdag mo dito ni Marbigan Kabsat. Pwedeng kabil kontiroleta, Marbican ni Maybel. Yung sublik ni Maybel ta ako. O sige, 10 lahat yung nairuleta natin ngayon. So nagbaba na si Kabsat Nieves. So good na. Dari ka kakabsat tatay, ibabak dito tawag nito, attendance natin. Ibababa ko dito sa ano natin, dyan sa comment section. Copy link. Sino pa ba yon? Yung nandyan na sumusugod. Si Ayesha, nandyan ba? Dinagdag ko na sa Ayesha. Okay. Huwag pong skip yung harang. Ayan guys, yung mga nag-attendance i-check nyo yung channel nyo kung nag-attendance kayo dyan. Ito guys, dito tayo mag-base sa mga attendance. Kung palaging wala at kahit na nag-send ng resibo, tatanggalin natin sa GC. Kasi hindi naman po pwedeng palaging ganyan na doon lang sila present sa sa sending ng resibo pero hindi sila pumupunta rito sa Sarungkar. Tapos hindi pa sila sumasali sa activities. And sila busy sila. Nagpapaalam sila foodie. Busy si Marbiken, nandiyan yung amo nila. Pero andyan pa rin sila kahit na pa bigi-bigi at least nagko-comment sila diyan. Alam natin pumupunta sila sumusuporta sa Sarungkar. So, yan guys diyan tayo magbe-base sa mga attendance natin ngayon diyan. Kahit ganyan, accepted naman, naintindihan naman natin, lahat naman tayo may trabaho, no? Pero kagaya yung mga yung mga kasamahan natin, on time naman yung mga trabaho ngayon, oras ng trabaho, pero nandyan sila na kahit naka-BG-BG, at least nakikita, hindi yung talagang totally na wala. Ano ka lang ginagawa, ma'am? Ay, hindi, magbihis yata, ewan ko. Gutom na? Hindi pa. Okay, tanggalin ko na tong ruleta dito. Saan mo Tanggalin ko na kinuha to. yan? Ito na lang natira ha, kaibigang Willie, Jenny Audrey Story, Sherlyn Quason, Tita Gali, Ayesha, Pangilinan, Velorio Gumpad, Kadadi Ray TV, Bro Paulino, Marbiken, and Maybel Corotan. Sino pang wala dito guys? Anong puti? T-shirt na. Okay? T-shirt ka Next episode 2 ha, episode 2, ito, ibababa ko na to. Akan mo naman buti. I-ref mo lang. Yung sabi na at damit ate amik sabay ko na shout out sa'yo pero sumarayak yun ang kakapsat. Okay, bababa ko na si my dream house at yung ano ko ba yun? Naka-on-playing ako kay Kalsat na Sherlyn Okay, next, Lily Gwen.
Liligwen, ibabambalay mo ng kabsat Liligwen. So, Hanggang naglutluto ditoy. Okay. Sige po, Ate baba na Eunice. ako ng bahay. Tres. Next Yung season na susunod tayo, po, Tita Gali. babalikan ko na lang. Ay, next episode tayo, Baba na Tita ako Gali. ng bahay, press. Ay, so 11 pala ngayon. Si Tita Gali pala. Ni? Tita Madikinig Gali. ka tinag. O sige, madamdaman nga rin, Tita Gali. Madikinig ka tinagan mo yan. Tiruleta nga mingkit. Oo, kasi kung namin nawang ka, inton sumaruno ka kuman. Kabsat Lili, ibabam, gibalay mo ng kabsat Lili. Lily Gwens, baba ng bahay. Sige po, Ate Eunice. Guys, ayun yung document na binabana dyan ha. I-check nyo yung ano dyan, kung naka-attendance kayo. Ayan guys, i-check nyo kung naka-attendance kayo dyan. Ay, hindi ko pa pala pinatong yung kanin. May tuwan. Isa. Which account ka kabsat? Which account? Ayan, sugod kay Lily Gwens. Kaya Liligwen muna guys. Sugod na kay Liligwen. Nobilin, ha, next ka ha. Pariti na lang ulit. Pwede na to yato eh. Ay, yan, naggatangan pa ti manok. Yan na. May galing. Ato eh. Tukot ka to. Apayawan tayo pa music mo, kabsat wilay. Kanino? Nag-custom. Yes, that's not a problem. They will transfer your small project. Doon nag-apply ang Nice. isa. Thank you. 400 ti offer na araw. Nya kano data? Line cook mo lang. Ano nga ta? Yung bagat tikas ta, bisak mo barak al-kabir. Mubarak al-Kabir. Ba't mo sinasabi Mubarak al-Kabir? Send me here, mo Tokyo ko na. Hindi naman Mubarak al-Kabir ah. Oh, Sabihin mo lang Mubarak. Bakit may al-Kabir? yung ang sinasabi ng mga Indiano eh. Ba't ka maniwala sa mga Ang Indiano? sabi ko mo barak al-Kain.
Mubarak Alkin. Next, Nobilin. Nobilin. Nobilin, mag-ready ka na, Nobilin. Update kay Jojo Wines, 95 views, like 18 to 39. And 14, ano to? Comment 14 to 39. 1,350 to 1,357. May 7 na dumagdag. Hindi pa nag-update yung views. Ayan, kompleto yung update ni Kabsat na Jojo Wines, pati subscriber niya, 7 ang dumagdag. Andiyan pa ba si Nobi? Nobi. Baba ka na, Nobi. Next kay Nobi, si Tita Gali. Nobilin na tayo, guys. Nobilin. 1.7. Bibilis ng mga banana nyo. Advice ko lang, guys. Kahit na mabilis yung banana nyo, kung wala kayong legit friends, na nyo, 1,700 ang subscriber mo kay Nobi. Ang views niya lang is 64. Ganon din sa akin, 2,000 mahigit ang subscriber ko. Ang views, mga nanonood lang ng vlog ko is nasa 100 lang. So hindi po, ano ba to? Wala po sa dami ng subscriber ang manonood sa vlog natin. Tama ba ako? Kundi yung legit na kaibigan na nandyan. Yung legit na na kagrupo. Tama ba ako? Mali. Ano ba sinasabi? Yeah.
Ayan, marami pa ring 1 kay kay Novi, Kay Lily Gwen, meron din 1, 2, 3. Ito. Yan, naka 4 subscriber naman at saka si Novi ay may nadagdag din. Ayan. So good. So, ibaba pa ba si Tita Gali or sa susunod na? Tita Gali, andiyan ka pa ba, Tita Gali? Ibaba ba Ibaba- siya ngayon? Or Yun, ibabasa ni Tita Gali. Sige, para 11 yung nairoleta ngayon. Oo, tapos 11 din yung kasi 12 yata o 13 yun nandun sa yung season episode ko. Para kalahati. Tanggalin ko na lang natin yung pangalan ni Tita Gali doon. Oh, sige. Ayan. So, Tita Gali, nasaan ka na? Ikaw na yung susunod. Sumakit yung ulo ko. Parang malamig. Hindi ka pa naturog lang. Nag-edit ako ng premiere ko. I want to eat. Tumalas sa espinang tapag-isunan to kasi nanganak tatay alas 2:30 dyan. So, Dapat may painit yung prito. 5:30 pa lang. hmm. May premiere ako. Oo, 6. Buksan mo nga yung TV Garod. Ayan, Kapsat, Kapsat Maybel. Ay, mamaya na kasi baka ma-CPR. Next episode ka na, okay lang, Next episode ka lang sa episode 2. Nakasublay na kon Kabsat. O, sige, sa susunod na lang sa next episode na lang si Kabsat Maybel Kurutan. Oo, Kapsat Maybel sa next episode na, binalik ko na lang yung pangalan mo ron kasi nakapag-ruleta na tayo ng kalahati. Anya, Tita Gali, agibaba ka balay man. Adapay manong nga minuto, kinikwa. Dapat 3 minuto na ni Kapsat nga pa. Dapat 3 minuto ni Bunso. Nagbaba ni Tita Galay. Sige, nakasublidan sa mutan. 20 million in the house. Ito yung book ko na. Pisak ko na. Tinay. Good morning. Clear the interview round. I am waiting for the client. LB Bumanglag, may galab siya. Ulit-ulitan mo. Ang tatlong i-answer ko nagtawag naman. Ayan guys, last na si Tita Gali. Punta na natin si Tita Gali. Last na si Tita Gali. Nako, Tita Gali. Krista. Okay, ano? Yarawan mo. Ni Tita Gali ko naminanok lang arit imbagan. Ang kayo agibabati seconds. 10 minutes above. Sayang views Kapsat. Tita Gali. Nasunog na yung manok ko. Kunana, naksot ka na, tay manok na. Nawanon, nangisit ang manok, ti pakanda, kiniwikwan. Imbaba na seconds lang ni 24 seconds. Sayang views. It no 20 nagbuya dito. Di 24 seconds times 20. Mano lang. And then, mano nga seconds, DJ, convert mo ti minutes. And then minutes, convert mo man DJ kwan. Mag-headset ka nga na lang. Sayang views na. Kupay Sa baling headset mo. Awan. Ano ba yung balatong? Sarap ng balatong. Dan sa tikwana. Nya jay, pansit. Miswa.
Kanya man na ganun din kapsat marites DJ ko um DJ bulong ngayon nga kami kabkabin di nagalis. Kubay. Win kubay. Kubay. Di mas DJ kang tigabay. Pinusaan DJ alukon. Alukon. Win. Panaga-alukon tatangay. Ada kubay mi ditoy. Ilaw ko kumati balatong ko. Tapos dapat DJ ko ano man DJ Misan. Kalkalunay. Kalkalunay aja di malaala yung ti kamama isan. Kamama isan. Wen. Dagitay kwantong. Dagitay da sisiit Win na. kwantong. Ito tinaimas. Kabay bangus. Wala. Tinuno ko na mga bangos. Weno, tinuno nga paltat. Ay na ako. Hindi masan. Taman. Ado Fixed mayanod. account guys fixed account. Ado Itagali na mayanod tayo. na na po yaga yun. Magpangit. Isarami nga pinunasa ni. Magpangit. Ayan, hindi pa nakasubscribe ko naman ko. Alukon nagad-ado. Gipopos dita Facebook. Ti alukonon. DJ kas lang ako na, uod-uod na. Oo. Kasla uod. Nagimas sa kalaukan parda. Wino patani. Ay no. Sino si LB? Ilocana pala si LB yung ugot LB. marunggay pay. Ay, ugot marunggay daw, sabi ni LB, bumanglag. Ah, ugot marunggay? Apay may kante. Apay di jo. Ano jo ugot ti marunggay? Isuti ilaok. Ijayan ti Yung mga yung sibong di pa pabukal pabuka pa lang. Ah. Kasi nugot ka madimingal alaon, bulong lang. May imas kayo DJ ugot na DJ press. Nalambot pa. Nobili nagkuha na 64 to 90 views. Oh, kitam 31 to 50 like ano ba yan? Like 10 to 32 comment. 22 ang nag-comment. Mahal yung Ang mga views niya, kumot. dami. Pala, oh. Ano? Nasa ilalim yung mga kumot. Okay guys, attendance kayo ha. Huwag niyong kalimutan yung attendance. Ayan. Hello, watching from Malaysia. LB Bumanglag. Salamat kabsat LB. Hos mabalin pos damadjay rumuardo leta. Ano no? Habulik damdama ta start duty pa. Bro Paulino, tapos na tayo sa BLC. Bali, magro-roleta na lang tayo para sa masarungkar into no Saturday, Sunday, Monday ya. When Monday. Oh, ito na. Andiyan na. Ay na, ano, datay uong. Naimas, jay uong nga talaga. Guys, eyes on the screen. Andito na. Kapag marites in na yun mo dyan ni ko dito yun ni Jojo Wine. Jojo Wines. Awan sapay. Yung mga member natin bago, Jojo Wine. Agoray. Sige, ano malangan ni dagdag mo ditan. Sino pa? Dagitay nag-play, dagitan? Ay, dagitay kwa? Patay dito yung sarungkar dito yun. Dagitay ba sarungkar? Sino pa Turn. dagitay? Baro ditan? Kadadan sa amin ditan? Okay, eyes on the screen. Pag-present kayon kakabsat. Present. 30 seconds bilangan tayo 30 seconds. Nakawan. Next roleta. Ni, madi ka no isalsali ni kabsat Jojo Wines ti sarungkar. Tawang ka no tikwana. Time na. Ayaw mo ma-play ng 2 hours, kapsat. Mahal mo kayo tagpasarungkar. I-play ka 2 hours without skipping your ad. May bempay lang, ado paymot lang, makuha tayo paymot, makuha pa yun, paymot lang nga maalat tikwana. Sigurot ako. Uy, nigurot ako. Nag-excuse.
Sigurot ako. Okay. Nag-excuse ka tayo ka. Nag-excuse ka Nag-present. Sino tayo. yan si Jean Nelden 25. Sweet Delight, present. Ay, wala pala, sigurot ako pala yung sinasabi. Sorry. Pero pinagpapa-present pala kayo. Okay, sige. Next. Oo, nagpa-present ako kanina. Okay, kaya pala nagtataka ako, ang dami pala nag-present. Ako pala hindi pa nag-present. Sorry guys. Nalito ka. Okay lang yan, Jojo Wines. Ilagay lang natin dyan para formality lang. Para hindi naman unfair na wala kang pangalan dyan tapos nandiyan ka. Nako, igurot ako, na-late ka na. Sorry. 30 seconds na yung nabilang. Ni Kadadi Ray. Kadadi Ray. 30 seconds, Kadadi Ray. Update ni Kapsat Nieves. Yung views niya 32 to 55. Tapos yung like niya is 23 to 49. Then comments niya 13 to 34. Ayan, nag-present na si Kadadi Ray. Igurot ako, sorry ha, kasi nag-countdown tayo ng 30 seconds. Na-late ka na. Nakapag-ruleta na ako ng susunod ng pero hindi naman natanggal yung channel mo dyan. Hindi pa natanggal sa ruleta. Next na lang pag Oo. Kadadi Ray. Ayan, si Kadadi Ray, present. So, next na sa rungkar natin kay Kadadi Ray. 5 hours para kay Kadadi Ray. Yung walang attendance, guys, mag-attendance na kayo dyan. Andiyan po sa, i-remove ko pa lang dyan ni Kadadi Ray. Okay, winner, Kadadi Ray. So, iso na ti masarungkar into no Lunes. Yes, Monday. Kadadi Ray, Monday ka nga masarungkar. Igurat ako, sorry ha, at kasi kanina nag-countdown na ako ng 30 seconds and then pinatagal pa natin, hindi ka pa nag-present, hindi ka pa nag-attend tawag ito. So nakapag-ruleta na ako. So next na lang igurat ako. Hindi pa naman natanggal yung channel mo, andiyan pa sa ruleta. Andiyan pa yung pangalan. Andiyan pa yung pangalan mo. Oo. Okay, 5 hours para kay Kadadi Ray. And then, guys, okay, sige, busy pa kasi. Pag-attendance ka lang, igurot ako dyan sa nakapin. Pag-attendance kayo dyan. Kasi yan na, tuwing sarungkar tayo, guys, attendance sa'yo dita. Nagibaba kami kanayon, kita attendance. Kita tayo attendance si Google Form. Tapos, doon sa resibo, guys, ibababa ni Kadadi Ray yung link ng Google Form na once na nag-send na kayo ng nag-send na kayo ng resibo, mag-fill up na kayo sa form, submit. Isang beses lang guys, once lang. Para po hindi mawala yung pangalan nyo. Meron po siyang time, meron po siyang date. Okay, ito ko tong Ito yung may attendance ngayon. Itong para makita nyo. Kilwa TV, tamsak dan. Salamat kapatid sa patamsak. Ayan, Kadadi Ray, magbaba ka na ng bahay para sa sugod on Monday.
Okay, sandali lang guys at i-share ko sa inyo itong attendance para makita nyo kung sino yung walang pangalan dyan. May mga time dyan and date ha, may time and date yan guys. Isohan tayo makapagdarogas ditan. Dita tayo makita, dagi yung mat-attend talaga kanya tayo kakabsat. Pinagat mo. Mantachat mo. Okay, guys, ayan. Binabana ni Sherlyn. Yan yung attendance natin guys ha. Kitain nyo, nadanagan nyo. No awan, arit tayo nakapindi di attendance. Pag-attendance tayo dito nga to. Ah? Update ni Lily Gwen, 370 to 317. Hindi pa nag-update. 116 to 140 likes. 43 comments to 65. Sino pa yung nag-update? Nieves Channel update, 32 views to 55. Congrats Like, sa mga ano. 23 to 49, comments 13 to 34. Congrats sa mga nag-attendance. Guys, ayan na yung attendance. I-check nyo na kung andyan yung channel nyo. Lily Gwen, dalawang Okay. beses ka nag-attendance. Sino ni? Lily Gwen. Tapo, Kapsat Lily, maminsan langag-send. Tsaka ni ano, saan na ba yun? Wait. Tinanggal ko nga yung kwan kasi dalawang beses nag-send si nagkatik din si Lily Gwen mo isa. Alas 9, tsaka alas 10 nag-sign ni ano. Ayan, may time yan guys ha, may time. So, eto lahat ng attendance natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ayan. Okay. Yan ang attendance guys ha, kita nyo na. Nading Marbiken, nadadya yun. Thank you po, Kilowa. Ayan. Malapit, ay matagal pa yung ano ko. Premiere ko. Kilowa TV, Don Tamsak, Magalab Chat. Maraming salamat. Guys, yung mga gusto sumali sa GC ng Ilocanian Community, PM lang ang admin. Kaibigang Willie, Marites Tagabi, Beloria Gompad, Rodel Villarus, Nora Gali, and Kadadi Ray. Si Kadadi Ray, guys, ay kasama na nating isa na siya sa member ng monitoring team. Si Kadadi Ray. Kadadi, magbaba ka ng bahay mo. Ayan guys, may nakaligtaan ba? May nakaligtaan ba tayo? Yung sa Premier Marathon natin guys, ibababa ni Kapsat na Marites yung yung slot. Hindi pa namin alam kung ilang slot yon para sunod-sunod yung premiere natin on Saturday. Atay rolls. Ibaba na lang sa grupo yung rolls or ano, saan ba natin gagawa ka ng GC para sa Premier Marathon? Guys, yun si Jean Nelden, 25. Si ano yan? Sino ba to? Sinabi niya kanina. Nakalimutan ko. Ninja niya yan. Hindi nagbaba si Kapsat Ray ng bahay, si Kadadi Ray. Pwede nang magdikitan? Ibaba ko yung premiere ko ha. Magdikit yung gustong dumikit. Okay. Okay na, Kadadi Ray. Ayaw magbaba ni Kadadi Ray. Kapsat, salamat. Ni Kapsat. Baka busy si Dito yan, ni Kapsat Jenan. Ako guys, may premiere din ako. Papatamsak din ako ng premiere. Ayan, Kilwa TV, nandyan ka pa ba? Yan, magdikitan na kayo at maglablaban na dyan. Ayan. Saan na yung mga bisita natin? Tamsak Dan, Kapsat Marites, tamsak na ko.
Kita ang premiere ko Kapsat Marites. Nasaan na? Kita ang trailer na. Shakit, jakpay naka-edit pang trailer kumot kada pangkwak. Guys, patamsak lang ha, patamsak. Ayan, thank you guys. Pag 3 hours na. Sherlyn, where are you? Ang ganda naman nito. Sinong gumawa nito? Yung anak ko. Kuya, kuya. Ha? Tutulog natin si Sherlyn. Trailer pa lang. Ano na eh. Swap na. Trailer pa lang. Yung kunwari yung lakad mo. Hala, ano yun? Pinakawalan mo yung isda? Oo. Ano ba yun? Lagoon? Anong oras yung premiere mo, Sherlyn? 11, kuya. Wala 11? naggidan tagaro dun. Just ko ti 11. 11. Kanya oras yung premiere mo, Kapsat Marites? Eh di ba kanina sana alas 5? Ay kanina sana alas 10. Tapos inadjust ko ng ng 11. Pang-apat na adjust. Nagbigdang kayo? Ilang minuto yung sa'yo, Sherlyn? Kapsat Sherlyn? Kapsat Marites? Umabot ng 12 minutes. Ilang minuto yung sa'yo, Kapsat Marites? Ganon din, mga 12. Okay, Kapsat Sherlyn, i-adjust mo kasi pang-apat na adjust na ni Kon yun eh. I-adjust mo na ng Kon. Pang-apat na yung sa akin na adjust 12 minutes, 11, so 11, kahit mga 11:15 Kapsat Sherlyn. 15. Mga 11:15. Oh, Oh, sige, kuya. i-adjust mo na kagad para may adjust mo, para mapuntahan na natin lahat. Kasi itong sa akin, pang-apat na to na na-adjust eh. Done all na po, Kapsat Bill. Maraming salamat, Nieves. Thank you. Sige na, magdikitan at maglablaban na. Magbaba na kayo ng mga bahay ninyo dyan. Yung mga gustong makipagdikitan. Yung mga bisita Guys! ni kapatid Sherlyn. Nagbaba na si Kadadiri. Puntahan na muna natin yung kay Kadadiri, guys. Ayan, nagbaba si Puntahan na muna natin Kadadri. yung Kadadiri. Sa Sherlyn, hindi ko na hindi pa tapos yung mo, pang pa lang tong play all yung ginawa ko. Ay, hindi. 5 dekada tilukan dyan, 50 videos yung plinay ko sa'yo, Kapsat Sherlyn. Kapsat Sherlyn, Ano, kuya? 50 videos yung yung sa sa play sa Ilocanja. 50 videos. Okay. Puro short video lahat yung ginawa mo, 3 minutes, 2 minutes. 14 seconds. Nasa 40 na. Still playing ka pa rin. Apo ko Guys, punta na natin si Kadadri Ray. Kadadiri. Ayun na, babalik Kadadiri. Pag-ibaba tayo dyan, guys. Lagi diya umuli. Kapsat Kadadiri. Lagi-save 1 to 5 hours mo. Playlist. Sana yung binaba ni Kadadiri. Ayun, Kadadiri, guys. Punta na natin. So, tisarungkar tayo kat ni Kadadri Ray. 5 hours. Nagkakain ka naman doon kanina. Okay naman yung break time, yung ninyo. Sige na, Mimi. Sabi na. Sabi.
Kuya Willie, di ba may Hmm? Oo nga sana eh. Hindi na natuloy. Malamig sa labas. Nagpipiknik sana kami kaso malamig. Ilan ba yung temperature ngayon? Apay malamlamay na. Apay na parang malakas yung aircon din natin. Inyo Minus pwede two? Saan? Jenny. Ayan, di kami pala pwedeng lumabas kasi -2. Ano pa na? Yung 6 degrees. Degrees. Mm. O, 13 mamaya. O, 13, 14. Mga 3 o'clock labas tayo. 3 o'clock. Ayun na. Ayun na. Hay, nako. Hmm? Ay, naki, madami. Tangan tayo. Kadadi Ray. Ayan, punta na natin si Kadadi Ray, guys. Yung isda, hindi na itainet. Paint mo lang tanong. Para mo yung karne. Na ibaban. Okay. Ayan, guys, thank you si Kabsat Benita. Yung ni Premier ni Kabsat Benita. Ano ba to, Kabsat Benita? Yun. Samosa. Samosa to eh. Sambusa pala, sambusa egg. $564 subscriber. 6 na lang para maka 70. Yung tamsakdan. Many Boy Official, tamsakdan. Welcome. Saan ba to? Mga tamsak na to? Money Boy. Bago to ah. Kuya Willie, may nagtatanong kung paano sumali. Kaso, Guys, huwag kalimut ng tamsakan si ha. Tamsak. Bakit tayo? Yan guys, Oh. Hello po. Mega love shoutout sa inyong lahat. Mega love shoutout. Hello. Maganda. May bago na naman sa Kuya Premiere. Willie, may Bago nagtatanong kung paano, Ayan, ang cute-cute ng baby. May bago na naman sa Premiere Before mag-countdown ay may count na siya doon sa sa kung saan yung videos. Kung ilang minuto na lang. Bago na naman. Nag-umpisa na ba Kapitán Marites? Wala pa. Ang nandito is 2 minutes pa. 2 minutes pa? Oo. Ang ganda nga mayroon na siyang timer kung saan. Ewan ko lang kasi ngayon ko lang kasi makaano sa cellphone eh. Guys, walang attendance uli ha. Pa-attendance na lang po. Para po hindi kayo makaligtaan. Diyan po tayo magbabase. Kuya Willie, may nagtatanong kung paano sumali. I-PM lang yung mga admin. Saan na nagtatanong? I-PM si kaibigang Willie Sa community sa natin. Facebook. Kaso hindi siya Ilocano. Pwede ba yan? Okay lang kahit hindi Ilocano. Ayan, PM lang si Kabsat Marites, kaibigang Willie, Marites Tagabi. O sige, kausapin ko na lang po siya. Okay, sige. Mag-shout out ko rin. Sige. Ala, kurutin na daw nila yung baby. Pakurot daw. Pasaging ko, Kabsat. Ayan, si Benita, baba ka ba? Kabsat, pag natin, paabutin natin ng 570 si Kabsat, si Kabsat Benita. Sige, Kabsat Benita, baba ka ng bahay. Yung mga may ninja dyan, paabutin nga natin ng 570. 6 na lang. Ay, 4 na lang pala, 576 na yun. Ay, 564.
Ayun ka, oh, ayun ka, oh. Ayun ka, baby, oh, ayun. Yan. Ayun ka. Kurutin na daw yung pisngi. Kurutin na daw yung pisngi yung baby. Ah, op, op. Hello, Oh, baby. kita mo. Hello, hello. Kahit na may cellphone, Diba may iba yung tinitignan, may pinapanood yata. yung cellphone ko, ayan. Nakikita mo yan, sa mukha mo. Hello. Oh, Iba yung tinitignan. yung cellphone ko. Madamdama, dan tumot dita sa ngwanan ti ko daytan. Computer nag mega love shout out tumot daytan. Ag mega love shout out tumot. Mega love shout out kan naman na baby. Mildred Abad, ayan. Attendance ka Mildred, andyan nakapin. Mildred, mag-attendance ka Mildred. Ayan, tayo ka na. Kita mo na nakumpisa dyan ko akon. Ha? Nagumpisa na yung ano ko, premiere ko. Okay, umpisa na yung premiere ni Kalpet. Start na po yung premiere. Okay, punta na tayo guys sa premiere ni Kalpet Marites. Salamat. Nag-start na nag-counting na nga eh. Grocery shop eh? Palabas mo? Trailer niya, ano ba yan? Oh? Ayan nga. Oo, ads yan. Wag mong skip. Skip? Don't skip, sabi ko. Magugulat din eh. Mag-wait lang ako Kalpet. Kita mo? Pakipuntahan po yung premiere. Salamat. Pinangal daw mo ano? Wala, hindi pa ako kumain. Salamat sa paharang. Hulo? Hindi mo alam. Yung doon sa ano? Bebetlogs. Halo. Di mo ka rin ko. Nilagyan ko. Nagalo.
39 watts eh. Hmm. Di ba naririnig? Mahal. Mahal ba't ka talaga? Mahal ang bilihin. Nawat ka matay. Hmm. Ayan mon. Ito na. Aw. Bisina ka. Pinainit ko na yung ulam doon. Anong oras na ito? Ha? 12 minutes only. Makaringkor ka mo? Siyempre, kailangan magsalita. Ano ka ba? Siyempre, vlogger. Anak tigas tagayang. Arabik ti asukar. Sukar. Ano man naripatak tuloy. Sugar. Sugar. Ka. Mahirap yun doon sa inyo kasi ano yan eh. Ang mga Egyptian eh. DJ pistachio ko dito mo English na. Pistachio? Bagata. Ano ang alam nila? Sa balik ng bagada. First dish in English. Apay loading? Hmm? Loading ka? Hindi naman. Ano? Kabir asukar? Kabir malaki. Ha? Kabir? Kabir. Ako, Takol. di nag-gimas di crabs. Oo. Big box. Kung ano mo, bakla box. Big box. Small box. Box. Small box. Hindi box. Box. Small box. Read. Small box. Nam? Kalbati? Tawag nam gayam.
Arabic yun eh. Ito, Sharing? Bumibili ako ng ng ulo ng salmon. okay, Kapsat Benita. Ano ko By sharing? Polo to ako gawa ng coffee nila. Sige, Kapsat Benita, thank you for coming. Nangangamoy na yung niluto ko. Okay na. Sunog na. Ha? Sunog na. Yung pigsam? Yan kasi. YouTube pa more. Ikaw, iprito na. Ating Adel. Ipapudok ko, Jerry Castapay. Curry powder. 8 million. 40 million in the house. Okay na ba? Ay, naka din ni Lily Gwenson. Nagimas data na kita, di ba? Pang ano yan? Pang ano ba yan? Shout out Sherwin Balantak. Sir Roger Laude, oh. Yes, Laude? Oo. Kakubo? Oh. Kapay siya, ano yun ako? Pinakita yung Laude. Ayan, sila Roger Laude. Yan. May nakita na? Shout out. Roger. Nakatambay yan palagi pag naka-LS ka ako eh. Dami din niyang galamay eh. Saudi. Shout out Roger Laude. Ayan. After mo si Kapsat Sherlyn. Ha? Oo. Apay ka no nga shout out mo kunana. Kunakmat ka apay nakita na ka dita. Sino ni? Ni Mr. Balantak. Nakita dito ni Kapsat. Apay nakita na kunana ka. Nakita na ka 20. Kata ni yung comment mo, wow, nakakorwa ng picture mo. Oo. Kikwa. Kit mabalin mo mo't nga gamitin day. Nakamsat ka, diba? Super chatter ka mo. Oh, hindi ko yun. HB Havon. Malpasin. Oo. Patapos na yan. Nag-bye-bye na yan. 12 minutes lang yan, ha? Pura niya lata may premiere. Basta makapresent kinilolo. O, sa bali may comment ni Kapsat Rodel, may sunggo. Sabi nga comment at sunggulot na. Puro Comment ay premiere ding Beloria. Matik nakita ko na ni Nieves Channel. Sinang mag-premiere Ayan na kay yung kay Marites Tagabi ang may premiere. Kapsat Nieves. Si Kapsat na Marites Tagabi. Sino ajag? Berbero? Video na pa hindi. Kamu tatoy mo. Tapos na. 14 million. Thank you. Malpasin. Adobe ti pang edit ko. Mas adotak nga edit. Ay, nakahabol si Kapsat Dumakyon. Susunod si Kapsat. Buti pa to si Kapsat Dumakyon kasi ikot-ikot maglata.
Maraming lakas ng hangin. Okay, guys. Yan, tapos na. Bye-bye na. Hindi pa, may premiere pa si ano. Oh, si Sherlyn. Kapsat Sherlyn. Ang sungit mo dyan. Sabi ko, distancing. Tapos sabi, distancing? Magkadikit naman. Sungit. Bigyan shortly na pala yung kay Sherlyn. Yan, tapos na guys. Salamat sa mga pumunta. Andun na, naglabasan na yung mga monkey. Labasan na. Lipat guys. Lipat tayo kay Sherlyn. Kay Kabsat Sherlyn. Dapat mo siyang nga nabatin eh. Bigyan shortly. O ito na, nag-umpisa na. Countdown na. May papudukan?
Nasa premier kami, Tita Gali. Yung premier ni Kabsat, Sherlyn, kakatapos lang kay Kabsat Marites. Kabsat! Bumabaak mampay, kwan, nagpakanak mampay, Say bye. mangang kamipay. Sige, Kabsat You're Marites, still alive. Yes, bye. Sige, I'm sige, alive. salamat. Nandito pa ako sa Okay, prayer. thank you. Salamat.
Okay, good to Charlene. Pwede na tayo mag-talk 3 hour and 30 minutes. Kaya maraming salamat guys. Charlene, thank you, thank you. Salamat guys, salamat. Mag-talk na tayo. Sino pa yan? Premier. Ayan, sino pa naman Thank premier? you, kaibigang Willie. Marites. Salamat Ano pa ng nang gagawin marami. natin? Charlene. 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 Kuya, Wala ako naka-headset, kaya pala hindi kita marinig. Hindi pala ako naka-headset. Sherlyn ako ng Sherlyn. Kuya Willie, Pwede na tayo mag-end. baka magising. Ha? Baka magising ang alaga. Pwede na kuya. Okay lang po. 3 hours and 30 minutes. Pwede na tayo mag-end. At pag-play na ako. Okay guys. Oh, sige po kuya. Maraming salamat. Okay, you're welcome. Okay guys. Naka 3 hours time here. 3 hours and 32 minutes. Okay guys, thank you. End ko na to. Bye-bye. Thank you.